today, ang gagawin natin is Oreo Truffles. So, here is our ingredients. Oreo Truffles! Ayan. So, gagamit tayo ng Oreo. And then, store-bought na cream cheese, any kind. Kung ano yung brand na gusto nyo, okay lang. So, and then mixed nuts. We're using mixed nuts para sa another flavor ng ating Oreo Truffles. And chocolate bar. Melt natin siya and then i-coat natin siya sa Oreo chocolate natin. Okay, so let's start na. Gagawin natin is Oreo, ika-crush natin siya. So, yung Oreo, ilang natin siya sa food processor. Kung may food processor kayo, better. Pero kung wala, pwede rin manual. Durug-durugin nyo lang siya. So, okay lang yun. Gagawin natin siya. I-crush lang natin siya hanggang medyo maging parang powder na siya. Yan, medyo powdery na siya. So, little more. Meron pa akong nararamdamang sugar. So, check natin kung okay. So, check lang natin kung nadurog na siya. Ano? So, ayan. Kailangan medyo ganyan na siya. Or kung gusto nyo, mas durog, mas maganda. Pero, yung ganyan, okay lang siya para medyo may crunch siya ng konti. Yan. So, ganyan. After this, is-set aside lang muna natin si Oreo. So, kuha tayo ng lalagyan. Aside natin siya. Set aside. Set aside. Para may natira pa, chef. Meron pa. So, gamitan natin ng spatula para makuha natin siya lahat. Ayan. So, ayan na po siya. Durog na lang po siya. So, our next step is yung softened cream cheese naman. So, yung cream cheese na gagamitin natin, dapat naka-room temperature na siya para hindi siya ganun katigas. So, yun naman yung i-blend natin. Okay. Yan. So, ayan. Pag medyo smooth na siya, pag parang creamed na lang siya, lalagay natin si Oreo. Oh my God. Oreo. I-blend lang ulit natin siya. Na-incorporate na siya lahat. Ayan. Oh, na-incorporate. Ayan na siya kapag ka nag-blend. Yay! Ayan siya. Scrape lang natin yung mga sides. Sayang. Ayan sa cover. Ayan mo na. Every ounce count. So, lahat yan. Kailangan magamit natin. So, ayan na siya kapag na-blend na siya. Tapos, after nito, pwede na natin siyang i-roll. Pwede mo siyang gamitin ng Right away? Or you can use spoons
2 spoon. Right away, pwede na pala. Akala ko papalamigin pa natin. Pwede mo rin siyang palamigin konti para mas mabuo siya. Pero kung hindi naman siya ganun kalambot, pwede mo na siyang i-roll. Ayan. So for now, rest lang natin siya. Palamigin natin ng konti para mas mabuo. Alright, now we are going to melt the chocolate for our Oreo Truffles. Yes. So ngayon, i-melt lang natin siya. Yung chocolate bar natin kanina, putol-putulin lang natin siya ng konti para mas mabilis siyang mag-melt. Tsaka, i-melt na lang natin siya sa microwave para mabilis. Okay, so ito na yung Oreo Truffles natin kanina na pinalamig natin. So ayan na siya, medyo matigas na siya. Pwede na natin siyang i-roll. So lagyan natin siya dyan. Tapos yung nuts natin, ika-crush na natin siya ngayon sa ating food processor. Para yun yung nuts nyo, just make sure na hindi barbecue flavor. Yes, yung regular nuts lang. Regular nuts lang. Kung medyo maalat, okay lang din yon. Basta yung regular lang, walang flavor. Walang... I think okay na yan. Para hindi naman siya masyadong pino. Para meron pa rin bite. Kakagat-kagat mo pa rin. Yan. So yan, perfect na siya. Wow. So lagay natin siya sa maliit na plate. Wow! Tapos ito yung chocolate na minelt natin. Wow! So, pwede kayong gumamit ng iba pang pwedeng pang topping like crush na Oreo ulit or Oreo. Pwedeng sprinkles. Or pwedeng chocolate lang. Chocolate lang na minelt natin po. So, ang gagawin na natin ngayon is set aside the equipment. Yes, set aside muna natin yung hindi ginagamit para medyo mag-freeze tayo. Tapos, we have yung ice cream scooper. Maliit lang siya. So, kukuha tayo ng ating Oreo Truffle. Make sure lang malinis yung hands nyo ha. Kahugas ko lang, don't worry guys. So, ayan. Tapos, i-roll natin siya with our hands. Roll it. Yes. Roll it. Roll it on the river. Ayan. So, pag na-roll na siya, lagay natin siya sa chocolate. Ano ba yan? Ang sarap-sarap niya naman. Ayan. So, ayan na siya. So, kukuha lang ako ng toothpick para ma-pick up natin siya. Ano ba yan? Jarap-jarap naman yan. Make sure lang na hindi na mainit yung melted chocolate nyo ha pag nilagay nyo yung Oreo Truffles kasi magme-melt din yung ating truffles. So, ayan, diba? Tapos, ayun na natin yung excess. Tsaka natin siya ilalagay sa nut. Lagyan natin siya ng toasting nut. Ayan. So, friend, natatakam ka na ba sa ating Oreo Truffles? Talagang takam na takam. Yan. Tapos after nito, so yan, gagawin natin yung the rest. And then, i-rest muna natin siya sa ref or sa freezer para mabilis siyang tumigas.
Kasi masarap siya kapag matigas. So, ayan. Lagay lang natin siya sa tray. And then, tatapusin natin yung iba. Tapos, papakita namin sa inyo mamaya yung ating finished product. Okay, see you! Hey guys, so ito na po ang finished product ng ating Oreo Truffles. Yes! Ayan. Wow! So, that's the Oreo Truffles po. As you can see, we have the With peanuts. yeah, with peanuts and And- almonds yes. and everything. Yes, mixed nuts. And then we also have yung plain lang na Oreo Truffles. Ayan. So, yan siya. Okay, thank you. So this is one of the segment namin ng baking cans. Yeah. Thank you. Please like, share, and subscribe. Yes. Bye!